top of 30. Thunderstorms at a top of 31 at Humpty Doo. And thunderstorms also at Catherine with a top of 31 degrees. The UV index in Darwin's extreme with a top of 13. We're right on our high tide of 7.9 metres. Got a low tide of 1.9. Dito hindi ako gumagamit ng engine oil additive, pero full synthetic oil ang ginagamit ko dito. Okay na ang engine oil level. Traces went to the forest of the holy places. Tayo sa Asian. Hanapin natin ang Toyota. Toyota yung nasa dulo.
pag nagsaservice ako ng mga kotse, ini-scan ko yung mga kotse nila free of charge. Libre ko na yun para malaman natin kung merong mga fault code na nagtatago sa computer. Active siya, inactive, kailangan wala. Kaya kailangan i-clear mo yung system. So, punta tayo 16th pin. Health report. Every time, health report na ulit. Sa health report, makikita niya lahat ng system PCM, transmission control module, ABS, body control, ABS na, body control. Lahat ng module na nakakabit sa sasakyan, makikita niya. Depending yan sa, itong plans na ito, hindi lahat nakakover niya kada sasakyan, pero lahat hindi ba maganda naman. Tulad dito sa ang model 2005, tatlong module lang kinuha niya. Engine and transmission, airbag, tsaka mobilizer. Pero okay na rin. So, wala tayong fault sa makina, kaya kasi all normal speed sabihin. So, it's all good. System selection, powertrain, engine, big fault code. So, not covered.